Travels. Importante. Youtubers. Lo máximo. Perú. Boleh Julius kawan ako. Kumusta sa inyo mga tanaw? Pan lang Anong advice mo Jul? sa mga bagong magdodrive sa Japan. O Japan no? Kay Kaya sunod lang sa batas din sa Japan tapos tama na. pumping lang, diba? Mura, So yung trabaho mo dito Jul, okay lang, okay lang. ayos ito ba? Walang dito. Walang problema no? Oo. Ayos lang para pakisama sa Tama pakisama. sa kuan na to, sa lalo na sa kuyog na to sa Tama. apartment. Pagsama ako tapos trabaho. May pinaka-importante. Unsay problema ni Budre sa welding? Okay ang welding no? Okay. Alright, tulos welding. Wala problema Yes no? naman. Asa ka kuan Jul sa Tadano no? Tadano. Kumbaga, part ng Tadano ang ginagawa natin. Pero, dili siya kuha na Tadano ba? Kasi nakikita mo na. Pag dili siya partner sa kuan lang siya murag. Dili siya Kumbaga, sa Tadano may sister sa company sister. Company sister. Wala. Nag-asa ka rin ka Jul. Unsay pledo mo Jul? Alcano. Alcano no? Una si Jules Alcano, Negros taga Oriental. Negros Oriental. Makulod, no? Parting alayo na sa Bacolod. Dumagiti. Dumagiti. Gwapo dito nga lugar, no? Dumagiti, no? Una si Julius, ako ang friend rin sa Japan, no? Bayon City. Taga Bayon City. Abaywan City, no? Tanan nga mga katravelers na to, no? Ginawa na si Julius, muna ang musang trabaho do Jul, okay lang, wala problema, no? Fieldo, okay na, no? Parte sa kuwan, Brad, COVID, Brad. Unsa may advice mo sa COVID, okay ra? Normal ra, no? Normal. Wala problema COVID. Normal ra, Dre, Jul, no? Kariya sa bang lugar nga kuwan, delikado. Kuwan jud siya, kaning murag. Ako ba, hadlok jud. So, diri sa to ang lugar Jul, okay ra kayo, no? Okay. So, muna mga travelers, no? Ang lugar diri na mo, diri sa Japan, diri sa Kagawaki, no? Nakagyo diri, okay kayo, wala problema. Padudso. Kami na muna si Julius. Kung first of all, may karoon nagkita, no? Karapunta nagkita, no? Yun nga, Pilipino ba yan? Dugo, Sara, Jud. Bisaya po. Bisaya po. Nagkakay salamat niyo mga travelers, no? Muna akong amigo diri karon. Julius, taga Igros, no? Negros Bayon City. Chan. Oh, Chan. Jul, nakipunta na ba sa Cebu? Kumusta ang kuha nito? Wala kayo balita sa... Wala ko'y balita sa Cebu. Pero sa inyo, sa COVID sa inyo? Ayos na sa mga. Wala'y problema po sa mga normal na. Normal na, no? So, nagkakay salamat ninyo mga ka-travelers. Nagkakay salamat muna si Julius. Nagkakay salamat. Unsay experience mo sa Japan? Okay kayo, no? Walay mga aksidente kayo, no? Wala. Kuan, sadya lang sa lag. Dili ang nakalami mo ko bike ang bike gani kanang nadjud siya gianan ba? Oo. Mo na ba nagikuan karon sa Di nimo ka kuanan ba nga na yung tama. mangawat. Tama. Safety ang Safety siya diri. Wala kawatan sa gabilin ng bike, no? Ayo. Sin abri lagay din balay. Tama. Sige, malimtan eh. Amo na ang experience mo dili laglag ng hard off. Laglag. Hard off recycle, no? Sa Second Street. Second Street. Ay, kalingawan. Tama. Kaya salamat ka. Atrawa lang ni sa Chan Traveler, no? Sige mo. Subscribe mo dito pala. Ito yung mga kasama natin dito sa Japan, no? Mga ka-travelers. Ito yung pangalan mo si Melgar nga pala, Melgar. Milgar, no? Anong masabi mo dito sa Japan? Okay lang, no? Wala problema. Tahimikan Japan, talagang malinis sa lugar ba? Linis sa lugar, no? Ang mababait ang mga tao dito. Tapos yung mga tao dito safety ba, no? Safe rito talaga. Tungkol naman sa batas, babatas asa grabe sa batas, no? Sunod talaga ba, no? Rules talaga. Rules talaga, pero sa trabaho okay lang. Okay lang, kayo. Okay lang, walang Walang problema. problema ba? Kayo. So si brother uwi na to ngayong 6 months lang sa dito, no? January, uwi na ako eh. January uwi na, so pero babalik pa dito. Eh, pag may pagkakataon, babalik tayo. Tama. Tapos Julius, matagal pa Jul, no? Depende sa namin kung bababalikin. Ito yung Kung may chance. kasi mga ka-travelers,
minsan lang kami magkita dito sa Japan ba, no? Oo, puro trabaho kasi Puro tayo eh. trabaho kasi. Pag makita kami, isang business lang, parang masaya na. Iba kasi ang dugo ng Pilipino, no? Sa ramdam mo, malayo pa, ramdam mo na eh. Oh, ramdam mo na yung ano ba, yung kasiyahan ba, no? So, ito yung mga kasama natin dito sa Japan na sa Kagawakin. Ito, okay na to, nakakamiss din ba, no? Pero, pag siguro, matapos na yung quarantine sa Pilipinas na sa Manila. Tapos siguro, pag-uwi. Tapos na, no? Ano lang ata, yung sa flight na lang different ang ano, Yes, sa flight na lang. kung may open ba sila. Tama, no? Jul, share mo sa trabaho mo, Jul, okay lang? Sa trabaho mo, walang Oo. problema? Ha? Ayos ang trabaho. Okay ra kayo, no? Okay na kayo sa trabaho. Ikaw, Brad, okay lang? Okay lang. Okay lang. Nakakataga. Sige. So, Kaya Taga lang trabaho. talaga. oo. Ito yung mga friend ko dito sa IPMI. Matagal na tayong friend sa IPMI, no? Siguro, marami sa tao siguro. Ngayon pa lang kita Oh, eh. ngayon lang tayo nagkita, no? Kami, no? Tagal lang rin ba? Tagal na tayong friend, tapos ngayon lang tayo nagkita, wa? Minsan tayo makapasyal dito, partner. Di, meron naman, pero minsan lang magkita. no? Oo. Kasi, linggo, pasok pa rin yung iba eh. Tama, Sabado, tama. linggo. Tama, tama. Minsan, walang pasok. Tama. Julius. Ngayon lang tayo nagkita, Jul, no? Ngayon lang. Oh. Sa ilang taon, sa 2 years. 2 years na, ngayon na tayo nagkita, no? Nakikita ko lang sa ano, sa YouTube. Yung chance sa Alak kita ka? Oo. Okay kayo. Ang pamilya sa akin na. Kaya ako naman makikita lang sa ano. Oo. Next week, no? Next week pa, no? Next week, no? Next week na ano. Next week to maano kasi sa ngayon mga katabulers, may ano tayo, may review tayo sa YouTube. So maraming salamat sa inyo, no? So anong masabi mo sa mga kabayan natin na doon sa ibang bansa na ng mga COVID? Ingat lang, no? Ingatan talaga. Sumunod sa batas para Tama. iwas sakit. Iwas sa sakit, no? Saan ba sa inyo sa Manila? Mindoro ko. Sa Mindoro, malayo din. Barko pa. Barko pa, no? Ban pa. Nasakay. Shout out sa Mindoro, mga Sa mga taga Mindoro dyan, sa Bungabong. bungabong, no? Mga pamilya. Pamilya ko, Castro, Padrigon. Castro Padrigono, marami tayong mga ano na ito, 34,000 na yung subscriber natin. Dami na rin ah. Ha? Pang ano lang, pangkatuwaan lang, no? Pang remembrance lang, o kasuras lang. Hindi lang sa Japan. Japan. Kasi dito pagod minsan ba, no? Oo. Pag hinimin ko yung boy sa Japan, puro boring ko. Kaya gala-gala din. Ganun din, gala-gala. So, Tipid din para may ano ba, may mauwi din. tipid na tipid. Hindi lang puro... Anong ma-advise mo sa mga OFW na laging gala-gala, kinakailan magtipid? Yun, no. Tipid talaga kasi hindi mo maramdaman yung kiray na uubos na pala eh. Tama. Yun ang mahirap din eh. Kaya tipid. Kaya tigil din. Pigil sa mga mahaling gamit to. Tama. Pero basta gusto natin eh, parang maliit lang Oo. Di ba? Ano yung gasta eh. Ano, di ba? Ano man may mapasundalaan sa mga gamit. Oo. Mura lang, mura. Tigil din. Oo, tama. So, maraming salamat sa inyo, no? So, maraming salamat. So, nakaka-bless ba na nakita tayo dito. Minsan lang tayo makita dito. Tapos, importante na happy tayo, no? Enjoy. Shoutout sa lugar ninyo, Julius. Jul. Shoutout sa sa Bayon City, taga Bayon City, mga waslo lang amigo. Alcano family. Alcano, no? Oh. Salamat. Ingat sa Ingat. Sa COVID ngayon eh. Oh, ingat. No? So, maraming salamat, no? Salamat. God bless. Thank you. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.